When you see... Sound check, class. Check ko lang yung audio natin. Pag check nyo. Okay, good morning everyone. Check lang tayo. Uh, audio check lang kung uh, hindi choppy. Okay, thanks, Papa Norms. So, we have 7 in attendance. Wait natin yung iba. Okay, so oh, you, check. Okay, as sabi ni Norman, pati ni Joanna. Ah, uh, Joanna May, sorry, I mean. about the others? Sa uh, lawangan, diesel. status ng audio dyan, ng connection. <laughs> so question Jen uh, maluya yeah. pero gods naman so importante okay so we have eight walo pa lang kayo so wait tayo start tayo pag 50% in attendance na tayo ha so nandito na si Kaniki kapasok lang Kaniki 10 So, status by the way, update lang tayo sa mga home base. Ah, uh, ginagawa eh home base work immersion status. Kumusta na? Nag-start na ba kayo mag uh, gumawa ng narrative? Twelve current views. Okay, good morning, Leandro. So, Leandro, sana yung mga squad nyo? Wala pa si Edsel. Si Martino. In pa? Sige, present kami na duwa na total. So, lahat ng total, i-total natin are present. So Ronald, good morning. So dalawa na. Okay, nice. Ah uh, Norman, dalawa nang natapos. So the others? check lang sa home base programmer nyo Okay, by the way, yung deadline natin ano? Ah uh, this coming Friday, next week. Check natin yung uh, So June 25, paki prepare na lang ha. June 25. Deadline natin yung uh, sa portfolio nyo. So, Kevin, online na. May hawak na tools. to 16 30% tayo ha mag-chat na lang yung mga klase nyo about the others yung nag-response regarding sa work immersion nyo sa home base still waiting pa tayo ha Okay, ongoing pa si Kevin. Ano, take note, ano yung mga ginagawa nyo ay city related ha? Tapos, don't forget to have a picture kasi dapat may mode of verification kayo sa mga ginagawa nyo. Katulad ng ginawa nyo nang naglagay kayo ng protection sa, sa flash drive, make sure na may uh, picture kayo sa ginagawa nyo. Attachment yon sa mga portfolio nyo. as uh, sa mode of verification. Okay, ongoing. So, bakit Ronald, sir? Okay. So, make sure update kayo, ha? Kasi hindi pwedeng na ganito lang. Tanong-tanong lang kayo sa mga klase nyo, especially yung mga from Malubago. Update din kayo pag may time. Baka mabigla kayo sa mga activities nyo. By the way, ano, yung assessment uh, assessment nyo, ibigay ko na kay Gmay, may yung iba. Assessment nyo is triple I. So, 20. Start na tayo. Oke, okay. review muna tayo. Last Monday. So, ini idea. O kaya aku kan give the review. Maka okay, bigay ng review sa so, ginawa natin. Last Friday. Okay Nice si David Maintaining the computer So galeng. Nice answer About computer maintenance Yes Good About the others Share kaya So diba Diniscuss natin Regarding maintenance We discussed already the uh, Types of maintenance Two major types So Yung preventive Tapos yung Corrective maintenance Ano So yung preventive, mayroon siyang dalawang suba parts siya sa so, so, preventive. Yung PM at saka ano yung isa? Okay. good. normal Norman. Okay, good. From ba Bantayan, Francisca. Good answer. How about others? Okay, dito. Okay, sige, sige. Kunin ko lang mamaya rika kaya na Jemima. Okay, condition-based maintenance. Good. Kasama to sa preventive maintenance. an isa gumata ano yung yung isa pa yung tinatawag na PM di ba dalawa yon sa preventive yung PM at saka yung CBM sa preventive yon di ba isa pa okay good sisel. nice answer na ano? plan ba uh, plan maintenance at saka yung condition based maintenance, okay? Okay, good. Nice answer. So, alam niyo na no? So, dito na tayo sa continuation ng topic. Okay, so So, our discussion for today is about maintenance sa computer system. karo maintenance sa computer system. Okay? So, any idea what is a uh, computer system? So, dito na tayo, no? Maintenance of a computer system. So, perhaps you have a handpick of the finest computer. With the selected fastest processor And graphic card And with a few gigabytes memory Malamang ano? So, you thought yourself That your machine is probably going to sustain uh, For the past uh, For the next 5 years Okay? So, minsan nag kayo na Yung computer nyo uh, Maganda na Ano? Kasi base sa Specs na binili natin ano sa mga parts na nilagay natin sa computer, di ba? So, expectation natin na within 5 years okay to, hindi maglalag, walang mga error, hindi babagal, di ba? Karaniwan. Yung ginagawa natin, ano, si select tayo ng mga finest uh, yung mga up, as much as possible high processor, mataas na RAM, ano? So, kasi ang, ang isip natin pang matagalan to, ano? yun ang plano natin. So, baka dahil sa mga parts na to, hindi nat natin isipin na mag-maintain sa computer natin. Yun ang akala nyo, ano? So, kahit ganong klase yung mga parts ng computer natin, necessary pa rin, kailangan pa rin i-maintain yung computer natin. Class, di ba? Kahit uh, i7 pa yon kahit malaki yung uh, processor niya, ano? Kahit malaki yung RAM, ano? Hindi naman pwede na hindi natin i-maintain yung computer natin. Kailangan pa rin i-maintain. Okay? So according uh, uh, we have a three basic routine, ano? Uh, para ma-maintain yung uh, computer natin yung process, ano? Yung ang, ang ang computer maintenance is comprised of three basic procedure. Tatlong procedure ang ginagawa dito, ano? Sa uh, maintenance ng computer system. So, dito No? 3 basic routine maintenance comprises of the 3 basic uh, Of the 3 basic process Okay Ito yung mga ginagawa natin, tatlo Ano? Although maganda yung processor natin Although malaki yung RAM Malaki yung memory Lahat na Pero kailangan pa rin natin gawin to sa computer natin Ano? Ano? Kaya bumili tayo ng mamahaling mga parts niya kasi yung expect natin within 5 years, hindi na natin gagawin to. No. So, necessary to sa computer natin. Ano? So, binubuo to ng mga tatlong processes dito. Ano? Three basic processes. Yung una is the so-called data backup. Okay. So, ano ang pagkaalam nyo when you say data backup? Ano? Sige, sige. Okay, sa so comment section. Ano ang sinasabing data backup? Kagi comment na lang below. Ano ano, share na lang. Okay. Okay, malaling sabi. Ano yung uh, data backup? Okay. Recover. Saan dating nga nawara nga files? Yes. Restore data files. Good. But, best answer ko dito is creating copy of data. Well done, Rika. Ano? So, tama. K create ka ng kopya mo sa data mo. Ano? Kasi ang mangyayari, pag sinabing recover, nawala na lang yung data. Na-restore mo lang. Okay? But we're talking about data backup. Ibig sabihin, yung file na to, may spare pa siya na isa. Kahit mawala yung data na to, mayroon pa tayo dito. Yun ang ibig sabihin, ano? Creating copy of a data. Simple lang, di ba? Sa computer natin, di ba, may mga files tayo na nakalagay. Ang mangyayari, necessary pa rin, uh, isang way sa pag-maintain ng computer natin is mag-backup tayo ng files, ano? Yung data. So, paano nyo ginagawa yung pag-backup ng data? Alimbawa, sa mga files nyo, na-tune in your uh, computer, pati sa, sa cellphones nyo. Paano nyo, uh, paano kayo nag ng data? Okay. So, the result of copying, yes, are achieving files and folders for the purpose of being able to restore. Okay. In case of loss. Good. From Jemima, yes, backing up data is the essential in securing your files from being lost or destroyed. Okay. From... Papa Norms, uh, make it back up or data para make sure po na mabalik yung dating data na ayaw na mawala. Ay, sana all. Yes, good. So naka-back na ba dito yung si Miss Alams na? Norma, naka-back na ba? Di yung data? Okay, so paano naman kayo mag-back up ng data? Okay, for instance, kasi ta tama to. Although magaganda yung processor natin, ang malaki yung memory, so kailangan pa rin natin i-backup ang data natin, ano? Okay. So backing up basically means yes, creating a copy of data that in case anything happens to the original data, may spare pa tayo. Common sense lang, ano? So, ngayon, may, may backup ba kayo sa mga files nyo? yung so, mga ginagawa, yung mga projects, narrative, anything na gusto nyong uh, hindi mawala. May mga backup ba kayo? Okay. So, dito yung discussion natin, kung may module pa kayo dito, no, binigay ko na soft copy sa netbook nyo, uh, please guide din lang kaya no? buksan nyo lang yung uh, module. Okay, tanong ko dito. Kasi we're talking about backup. Saan natin nilalagay yung mga backup data natin? Saan yung nilalagay? Sige, questions nasa sa comment section. Pagsagot na lang. Good, memory card, Last drive. So, how about others? Recordable device, good. Okay. Pag nagre-reforma tayo, nagre-reprogram ng uh, computer, di ba? Kailangan natin i backup yung files natin. Okay. So anything na recordable device, pwede tayo doon mag atin doon ilalagay yung mga files natin. Okay? Uh, but aside from that, as of now, pwede na tayo maglagay ng mga files natin. Hindi lang sa sa flash drive natin, uh, the so-called cloud. Ano? Doon natin nilalagay yung mga files natin. Pwede natin i-backup. Ilagay natin yung mga files natin. Aside sa plus drive natin, kung gusto pa natin backup na wala tayong daladalang uh, plus drive sa cloud natin o sa internet, we can use uh, Go uh, Google Drive. Ano? Ilagay natin doon cloud storage. Marami. Mga online. Ano? As long ma-internet connection, pwede natin i-open yung files natin. Ano? Isang paraan yun ngayon. At least say pa yon ano Iwas sa virus. But oh, marunong naman kayo protektan yung flash drive nyo sa ngayon. Di ba? Okay. Hard drive, good. So, for instance, masira yung hard drive nyo, make sure you have another backup. Ano? Huwag lang tayo mag-stick sa isang uh, device. Huwag na si backup, marami. Ano? Hindi natin alam. Mawala yung, what if ma mawala yung flash drive natin? Ano? What if mawala yung plus drive natin? Ano, anong gagawin nyo? inap na ba yung uh, secure na ba kayo sa plus drive lang yung mga uh, files nyo? So, questions. Nasa baba. What if mawala yung mga external hard drive? So, wag lang tayong mag dito. Ano? May mga online platform o mga website na pwede tayong maglagay ng files natin. Ano? Pwede doon. So, marami yan sa internet. As long, alam, alam, alam nyo yun. Ano, alam ko. Kasi mga ICT kayo. So, basically, sa, pag may Gmail account ka, may free na tayo na 15 na uh, gigabytes. Pwede tayo nun maglagay. No? Okay kung gusto mong maging premium, hindi premium account mo. Pwede niyo pang lampasan yung uh, data na pwede niyo ilagay diyan. Okay? Cloud, ano, OneDrive, marami. So paki na lang yung regarding sa data backup. Okay. Pag mawala, Yes Protect. So yung backup, hindi lang kayo mag-stick sa isa. Ano? Katulad ng uh, ginagawa natin sa, mag sa buhay natin. So, huwag tayo mag-stick mag sa isang option lang. So, we have more alterna alternative by option B, A, e, B, and C, or and so on. Ano? Okay. Google Drive. Basic yun. Ano? Kasi may Gmail kayo. So, tingnan nyo. You can uh, save your file sa Gmail nyo. di ba? Okay, dito backup, ano? So, kailangan lang. Okay, simple lang, ano? Ilagay natin yung mga files natin sa recordable device o storage device. So, may mga hardware na storage device tayo. Yung flash drive, CD or DVD, anything. Hard drive. But sa ngayon, aside from that, you can save your files dun sa cloud using internet. Ano? Pwede don. Kasi what if mawala dito yung mga device nyo. So, you can use another backup. Okay? So sa backuping files, pwede mo i-backup 'yung uh, operating system mo lahat ng content ng desktop nyo o computer niyo, 'di ba? So sa maintenance uh, as we discussed last Monday. Ang nangyayari, 'di ba? Pag masira ang computer, hindi na natin yan sasabihin na wala ng gamit. Diba? Ano? Yung sa last from preventive maintenance, yung CBM. So, ang gagawin natin, siselect natin yung device. sisi-separate kung pwede pang mapin pakinabangan at gamitin din. So, dito, ang karaniwan nangyayas sa computers pag nasisira, di nila alam na yung hard drive ay pwede pang gamitin. Nandun pa yung files pa rin doon. Okay? Okay, sige. So, okay, late. Share to another phone, ano? Yung uh, isipin nyo lang, yung pagba nyo, hindi lang sa isang bagay, ha? Huwag lang kayo mag-stick doon sa mga hardware parts. Kasi yung mangyayari, hindi natin na nasa na kinukuha, nawawala, ano? But aside from that, make sure yung mga files natin na binaback up natin, natin, protect ano? Pwede nyo lagyan ng mga password, yung mga flash drive niyo, diba? di ba? Para hindi mabuksan. O kayong specific files, pwede nyo lagyan ng protection. Claro? Kasi in case na mawala, kumakuha ng ibang tao, hindi rin mabubuksan. Okay? But aside from that, we're talking about backup. May spare tayo ng mga files sa mga importanteng files natin. May reserva tayo. Kung sa kung sa sasakyan, kung sa gulong, in case ma hindi lang dapat isa yung uh, gagawin nyo, ano? Na alternative. Okay, klaro na yung backup file. So, kahit mga mataas yung specs ng computer mo, itong process na to, gagawin pa rin natin sa computers natin. Ano? Huwag nyong ICP na, porkit naka i na ako, nakamataas yung RAM, mataas yung memory ko, hindi mo na i-maintain yung computer mo. Mali yun, ano? So, kailangan pa rin natin gagawin to. Okay. Good. Sige, sige. Nice. Buti nag-participate kayo ngayon, ano? Okay. So, attendance check. We have 25. Current viewers. Tapos yung response Good. At least, unlike for the previous discussion natin, yung iba, wala lang. Visitor lang. Bot. Or AI. Okay. Klaro na regarding sa uh, data backup. Ano? So, yung mga ginagawa nyo ngayon sa mga projects nyo, so make sure. Ano? Kasi napansin ko dito, di ba? During, alam pa kayo pumasok dito sa si school. Yung iba, may mga plus drive, pero sasabihin so lang, nasan yung files ko? Doon ko lang sa computer na yan kung ginawa babalikan niya mismo sa computer hindi nagba-backup 'di ba what if may pumasok doon dinilit yung computer may gumamit no okay good good okay next topic na tayo ha ito yung unang process gagawin natin for the computer natin pag maintain so ito na ano dito tanong naman ako dito malware Sige. So, base sa picture na pinikita regarding dun sa malware maintenance. Anong na napansin nyo? May idea na ba kayo dito? Okay? You can use your module. Nandun to sa module nyo. Ano? Kaya ginagawa ko to, nag-live tayo para guided kayo sa module nyo. Hindi lang na ang module nyo hindi nyo gamitin. Kasi pag wala to, I'm sure, ang pagbuka sa module nyo, maybe, minsanan lang. Okay. So buti pa updated si Rika nagbabasa ng module. Okay, malicious is an malware malicious, uh, malicious object that infiltrates resulting damage and causing your system to act as undesirable manner. So ang mangyayari ano? Good. So malware ibig sabihin malicious, ano? Malicious object that infiltrates pumapasok sa computer natin. Resulting ang mangyayari, pwede masira or ang pinatawag, uh, undesirable manner. Minsan naghahang, minsan parating nagki-click yung mouse. 'Yun ang mangyayari. Ano? Marami undesirable manner na makita sa computer niyo. O kaya lag, o kaya mabagal masyado, 'yun ang nangyayari. Okay, viruses? Yes. Okay, kaya nga no, sa sa unang topic natin sa pag-maintain ng computer, so all about data backup. Kasi kung intense intense na infiltrate tayo dito sa malware, pag nawala, may backup pa rin tayo, di ba? Kaya ginagawa yung backup talaga importante. Na? Katulad ginagawa ko, pag naggagawa ko ng mga grades nyo dito, aside sa desktop, aside sa cellphone ko nakalagay, aside sa plus drive, naka-connect pa yon sa Google Drive ko for safety. Okay, covering all the different types of threats. Okay. So, malware ah. Take note. Paki check na lang sa sagot ni Rika. No? Nasa module to. Make sure guided kayo. Bumabawi ngayon si Rika kasi last Monday. So, pag comment na lang bilang sagot nyo. Okay, so malware maintenance. Check ko pa yung masagot nyo. Lag. Okay. So, man, uh, malware refers to any kind. Yes? Malicious codes, spoily objects or content that infiltrates. Yes, papasok sa computer natin, resulting in damage. Pusing your system to act in an undesirable manner. Okay? So, commonly this includes, yes, viruses, spyware, worms, trojan horses, spams, and many more. So, alam nyo na to. I'm sure na-experience nyo na to sa computer nyo. Ano? Sa cellphones. Okay? nangyari na to sa computer nyo. No? Kaya nga, may tinatawag tayo ngayon na gumagamit tayo ng mga antivirus, ano? Spyware. Para ma-protect No? Ang, ang gagawin nyo lang, basically, pag may mga may mga link, na sinisin sa atin na hindi natin alam kung saan galing Mga malicious yun ano Spam Huwag nating pansinin ano Okay so Pag sinabing ano Ang nangyayari pag sinabing uh, Ano to Undesirable manner Yung hindi normal mo Commonly ano yung hindi typical na pangyayari sa computer mo. Dati, mabilis yung process niya. Real time po, bawat pinutok, sumusunod. Minsan, nang, nang nakapindot ka ng link, bumagal. Ano? Ganon. O kaya yung mga files natin, nadu-duplicate. Hindi natin alam kung saan na yung totoo. O kaya nadidelete. O kaya hinahide. hide, Okay? So kaya nga yung kailangan natin yung una. Una muna, lahat may backup tayo sa files natin. Kasi pag hindi tayo nakagawa ng backup, pag pinasok tayo nito, sorry sa mga files natin. Ano? Although sa ngayon mayroon ng mga recovery tools, dapat alamin niyo 'yon, ano? So sa computer geek, dapat mag-research kayo. Huwag lang kayo mag-stick sa mga ginagawa nating discussion. Um... Nandyan yung internet, nandyan yung YouTube, nandyan lahat. Yung Google, ano? Kung may mga tanong kayo regarding sa gadgets nyo, o gusto nyo pang malaman, search lang kayo, ano? Huwag nyo ilimit yung knowledge nyo na mag-aaral lang ako, nandun si sir. Mag-aaral kayo kasi sabi ni ma'am. Ang mag-aaral kayo para sa sarili nyo, ano? Magamit nyo ito sa... Hindi lang sa pangaraw-araw, ano? Asana ICT talaga, dapat required kayo nito. Hindi na sabihin. Okay. So, for instance kasi mga kumpanya, di ba? Paano pag napasok yung uh, system ng kumpanya nyo, yung mga files, pag wala kayong backup, kawawa yung negosyo nyo. Ano? Hinto, stop yung operation, wala nang data. Okay? So, gagawin lang natin ano dito sa module. One thing you can do to scan the file for any virus infection before to attempt attempt to open. Okay? So, scan muna natin. Halimbawa, nag-share ng files yung may nag-share sa atin files. O kaya, uh, hinira yung flash drive natin, ginamit tapos gamitin na natin sa computer natin. Scan muna, ano? Check natin kung may mga virus. Okay? Then, it may be new virus yet. So, okay. Dito, ang pinag-usapan natin. In terms of ICT, kailan tayo updated sa ngayon? Bawat bago in terms of ICT, dapat alam natin. Kasi when we're talking about ICT, ang pinag-usapan dun is all about the technology. Hindi naman pwedeng technology pababa. Kailangan sabay tayo sa trends ngayon. Excuse. Going great. Okay, ano? Klaro na? So, maybe daw hindi ma-scan ng uh, scanner ng antivirus natin kasi bago or yung antivirus natin hindi updated. Ano? Ang gagawin natin, so, dapat updated tayo. Kung may mga antivirus tayo na sa ngayon, 2021, tapos yung antivirus natin is 2018 per 19, parating din natin i-update yung mga antivirus natin. Ano? Para malayo tayo sa rest dito sa regarding sa malware. Or anything na makaserve sa computer natin. Okay. Okay, ang gagawin lang natin na no, regarding maintenance, scan parate yung mga files na papasok sa computers natin. Ano? In terms of online, wag tayo mag-click ng hindi natin kilalang link. Ano? Yun lang yung ginagawa natin dito. Tapos, yung antivirus natin, parating updated. Ano? Although yung Windows 10, mayroon ng uh, uh, kasama doon na Windows Defender, parating natin i-update. Ano? So, wala nang tanong regarding sa malware maintenance, ano? So, ano, tingnan mo lang, ano, yung nakapaloob dito regarding sa malware, ano? Yung mga viruses, spyware, worms, trojan horses, spams, and many more. Marami. Okay? So, gagawin lang natin. Gamit tayo ng antivirus. Update kung ng antivirus, ano? wag basta-basta mag-click ng kung ano-anong mga link. Huwag bago open ng kung anong-anong spam messages sa atin. Kung saan galing. Okay? Huwag tayo mag-click na i-entry yung mga data natin. So, diretsyo na tayo, no? Sige, since your Lahat uh, naman dito. Yung sagot nila, okay na raw. Uh, last na to. Last na topic na is about desk maintenance. Okay. desk maintenance. So, ano ang tinutukoy dito regarding desk maintenance? Ano yung sa parts ng computer natin? Saan ito nakapokus? Sige, paki-comment na lang below. Pag pinag-usapan, desk maintenance. Saan ito makikita sa computer natin? Kung sa physical na parts ng computer, saan, anong, anong klase ito? Parts na, ng computer natin. Desk maintenance. Ano ba ito? Uh, kung sa parts ng computer. Sa So dito sa desk maintenance uh, karaniwan to, pinag-uusapan natin yung memory ng computers natin, especially yung desk natin yung or hard drive. Okay? Yung HDD. Pero ngayon, ang ginagamit nila, yung mabilis na, yung latest, yung bago. Yung SDD niya. SDD niya. SDD. Okay? Sige pa, comment na lang below yung uh, sagot nyo. Okay, so regarding sa memory ano? 'Di ba? Karaniwan ang ginagamit natin is is tinatawag uh, na HDD, but may hybrid na ngayon yung SSD na, yung uh, karaniwan ginagamit na para mas mabilis yung computer natin. Okay. So dito tayo, pag-usapan natin yung disk maintenance. Paano natin ma-maintain yung disk natin sa computer natin? Anong mga dapat gawin? Anong software ang dapat gamitin? Okay? Okay. So, did anyone tell you that your hardest or is a pretty tricky machine? When you say pretty, pretty tricky, anong ibig sabihin doon? You know? Minsan, nadadayat tayo, ano? When you first installed on your OS, so, karaniwan to, ano? Yung hardest, take note. Papalo yun sa computer nyo is drive C. Claro? Yung hardest. 'yung default nun, nasa drive si 'yung uh, computer natin. Doon 'yun kinatawag 'yung, yung disk natin, doon nakalagay, okay? So typically doon natin ilalagay 'yung operating system natin, ano? So ang gusto natin sa computers natin, maganda 'yung smooth uh, 'yung takbo ng computers natin. Klaro? Kaya nga 'yung mga computers, 'yung mga operating system uh bago natin i-install, may nire require natin natawag na, na uh, uh hardware requirements. For instance, salimbawa Windows 10. Ilang bang uh, specs ang kailangan na memory para ma-install? Ano? Katulad din 'to sa mga games, ano? manire required na mga memory or processor bago magamit yung isang software. Pero dito sa desk maintenance, we're talking about kung paano i-maintain. Okay? Kasi lahat ng nilalagay natin sa computer's program, anything, doon papasok sa desk natin. Okay? Kaya nga, hindi pwedeng mabuo yung isang computer without desk. Without hard drive or SSD. Okay? Pwedeng mabuo yung computer ngayon kahit walang CD-ROM or DVD-ROM. DVD Pwede, di ba? Pero sa mga computer shop, karaniwan, sa mga computers na yung nilalagyan ng nila is 'yung server lang, minsan naglalagay ng tatlong uh, hard disk tapos kino na lang mul multi-boot na uh, multi-boot na lang ay ano to, tinatawag na uh, 'yung ang ginagawa sa mga computer shop ngayon. 'yung detalog deslist. 'yung goblang nalala, no? Napansin niyo sa mga computer shop, disk list yung ginagamit nila. 'yung 'yung deslist, ano yun sa computer shop may we have din sets of computers. Ang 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 desk lang nilagyan yung server lang, ano? Bali yung iba, ibang computer, lahat ng data doon din papalo sa server. Doon sa desk, minsan tatlo yung nilalagay, okay? So dito, pag-usapan natin. Paano natin i-maintain yung desk natin kasi medyo tricky daw to, ano? Akala natin okay. Akala natin maganda pang takbo sa so, dito Okay. Kasi yung target natin, mabilis yung takbo ng computers natin. But, kahit sabihin pa yung computers natin is, pag-assemble natin is 1 terabyte, pero ang nangyari sa, sa tagal ng panahon, tiwala tayo na hindi natin uh, magandang performance, pero hindi natin nililinis, kaya gradually, bumabagal. Ano? Dahil sa mga files na uh, kailangan ng bawasan. Okay. Isang rason to, kaya nagde-decline yung uh, ang computers natin yung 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 performance dahil sa puno na yung disk natin. Okay? So yung iba pinapalit pinapalitan yung disk nila from HDD to SSD. Okay? So dito sa sa topic natin, so as you notice know, sa module nyo, yung typical na ginagawa natin is we're going to test, use the desk clean up. Ano? So gagamitin natin is the desk clean up application. So default to. naka in na to sa computers natin. Okay? So madali lang tong gawin. Even sa computer niyo yun, you can try it. Klaro? You can try it to Yes, ang ginagawa natin sa computers natin sa desk, nililinis natin yung mga unnecessary files. Yes, unnecessary programs. Yung mga minsan history, yung mga hindi na gamit kasi hindi natin alam. Ah, hindi lang enough yung pag history sa sa computers na sa mga browser natin. Ano? Okay, defragmentation yung ginagawa. Ano, desk clean up. So there are some tools na pwede rin natin magamit. Ano, CC cleaner para malinis yung desk natin. Okay? For the purpose na yung takbo, yung performance ng computer natin is still ganun pa rin. Okay? Yun lang. Ano, you can use desk clean up. Paano ba gamitin desk clean up? Gud na nating i-type sa search button natin ng browser, i-type natin the cleanup, uh, click natin, then we can select kung anong uh, anong drive yung uh, ililinis natin. Ano kung hindi pa naka yon, automatic drive silang yon. Pero kung may nakalagay ng mga uh, disk or any recordable device, din yon, ano? Okay. Brown out daw ngayon. Brown out ba sa inyo? Ka brown out lang. Okay, check nyo lang ha. So sa days maintenance, you can uh, apply this. May mga netbook kayo. Subukan nyo, baka mabagal na. Gamitin yung desk clean up. There are many applications dito. Ano? Search nyo lang sa internet, panglinis but bat. aware uh, din kayo. Ah, uh, yung application, basahin nyo muna. Klaro? So, ito lang yung basic na ginagawa para ma-maintain yung computers natin, yung system unit. Klaro? Review muna tayo. We have three. ba? Diba? Yung una, we're going to back up the data. Then after that, pag naka-back na tayo, yung malware. Ano? Gagawin natin. Tapos yung pangatlo is, i-maintain e natin yung desk. So, basic lang to para yung computer natin is smooth. Ano? Okay, good. Ano? So, review. Review tayo. Okay, balikan natin. Review lang natin, ano? So, bago tayo mag-end. So, ano, para i-maintain yung uh, computer natin. May tatlo lang. Kahit ito lang yung ginagawa natin, maayos na computer natin. So, kahit sabihin natin maganda, ma-high-tech yung mga, uh, mga high-end yung mga ilalagay natin sa parts natin ng computer, kailangan pa rin itong gawin. Ano? Kailangan pa rin gawin yung mga bagay na to, Yung procedure na to, Yung process. Ano? Para, mas yung computer natin na ito, binubuo ng, ng tatlo to, Yung data backup, yung malware maintenance, then your desk file or system maintenance. No? Para maproteksyonan yung computer natin, para maging smooth yung takbo ng computer natin. So, itong tatlong to, gagawin natin. Klaro? So, I hope na for this discussion, nagkakuha kayo ng idea as uh, regarding sa sa core competencies about computer uh, maintenance. Yeah? Okay, sige. Okay Summary ano? At least Sineshare yung idea nyo dito Ano? Regarding sa disk file Removing unnecessary files Including temporary help Speed Yes Ano? Para hindi bumagal Kasi pag tumatagal Kahit ilan pa yung mga, mga Nakalagay na Parts computer natin Nagde-decline yung performance Bumabagal Gradually Hindi natin namamalayan Kasi dahan-dahan Ano? Pero kung virus, biglaan niyang di-decline. Ano? Pero kung ganito lang, dahan, -dahan lang, kasi hindi natin na-maintain, yun lang yung rason. Ano? Pero pag biglaan, pangyayari na unusual sa computers natin, automatic yon sa malware yon. Kailangan yung maintain natin yung mga antivirus, mayroon tayo updated as much as possible. Ano? As much possible yung mga paid, bayad na antivirus, bibili tayo. Huwag, huwag tayo mag-stick sa free. Kasi pag mga libre, mga limited lang yung features nun. Okay? Mga premium na antivirus. Okay, so... End natin to ano, kasi... May meeting pa kayo mamaya, ano. So, by the way, ano, thank you sa mga nag-participate ngayon. Check ko lang yung attendance natin. Yung maximum mo pick niya. Okay? Umabot ng 20... 6 kanina. But ngayon 19 na lang. But salamat sa time nyo, ano? So, next, uh, next Friday naman tayo. So, we have an options. Maybe mag-google meet tayo or dito pa rin. So, since dito maganda yung mga sagot nyo, I'm happy for that. Uh, may natutunan kayo, I'm sure, sa so, mga sagot nyo. So, God bless. Tapos, huwag masyadong lalabas ng bahay. As you notice, we have 200 plus COVID cases na sa province natin. Okay? Ingat lang kayo parate. parate. Then make sure update sa mga school activities nyo. Ano? Huwag kalimutan mag trabaho. Kasi mangyari, ilang weeks na lang kayo, maybe next week. Ano? Kaya nga yung iba, nagbigay na ng mga activities para next week, ready na kami sa mga files nyo. Then, aside from that, yung mga PSA or N.S. nyo pag submit na lang pag magpumuting parents nyo Naro? Okay, si Gaso na rin especially si special mention kay Lawrence kasi i-check yung records niya hindi ko masabi na ilipat ko kagad yung mga pangalan niya kasi wala pa akong preba na yun ba yung apelido niya okay Okay, sige. Shoutout out da Marian Banyes. Shout out na tayo ngayon. So, keep safe. Sino pa pa-shout out? Papa Norms Midnight Alliance clan. Shout out Kagitay. Sino pa? Shout out tayo ngayon. Shout out version. Sino man? Sir Leandro. Shout out kay Leandro Caparal. Thank you sa pag-attend. Sino Papa Norms? Uh, Sper Papa Norms. Shout out sa minamahal niya. Alams na. Kay David. Shout out din. So, thank you. Sa time. Maupay. By the way, maganda to. Pag puro shout maraming nagko comment But kanina sa klase natin, kunti lang. By the way, ano? I appreciate. Uh, kinukonsider ko naman yung internet connection nyo. But I'm happy na sa mga sagot nyo. I'm glad. Masaya ko. Mga may ng kayo. Okay. Uh, shout out sa so mama ni Norman. Si Ma'am Marlene. San siya ngayon, uh, Norman? Sa Bulacan? Keep safe kayo dyan, mama. Ingat daw kayo, parate. From Norman. So, from, pa-shout out pa rin, ano? Another uh, message from Papa Norms. Mahal na pa, mahal ka raw daw ni Norman, then God bless daw. Ingat parate. Okay, Juana Gusti. Okay, by the way, ano, dito na lang. Thank you sa time nyo, ano. Ah, see you on Friday. So, since gusto nyo, dito pa rin tayo sa, sa live stream. Sige, dito tayo. God bless. Huwag lalabas ng bahay kung hindi importante. Keep safe. Thank you. ¡Vamos!